Yung girl na na ako hay na nga pati na peso may kulong hello pati na. Pati rin na ako may kulong mo di nga si Maile naman lang ang lo di so na to lang ako ito lang na ako yung di sa dyan tiyong din ba. Naaway niya.
Siap Kita udah.